Hi guys! It's me Miriam and welcome to my channel. So, for today's video po is mag-share ako ng konting kalaman about Amazon VA at isa sa mga ginagawa ko as Amazon Virtual Assistant. So, yung video ko po ngayon is para sa mga Amazon VA na katulad ko. Ayan. So, recently kasi, bukod dun sa logistic is nag-handle na rin talaga ako ng from scratch na Amazon tawag dito work or task. Ayan. So, before, ang hawak ko is mag-handle lang ako ng shipment from factory. Of course, yung production kasama na doon. From factory to Amazon FBA warehouse. But right now, as in nag-handle na talaga ako ng store. Ayan. So, isa sa mga na-encounter ko is yung na tawag dito, hindi naman kasi ako ganon ka-expert pa when it comes to Amazon listing, ganyan. But, meron namang konting kaalaman. Ayan. And, isa sa mga na-encounter ko is yung paano nga ba i-cross out yung manufacturer suggested retail price or yung original price and ang makikita lang doon sa Amazon detail page mo is parang, kumbaga, is naka-sale na price. Same as this. Ayan. Yung parang katulad ng ng Lazada or Shopee, di ba kapag 10-10, ganyan, 11-11, nakikita natin, naka-cross out yung original price niya. And ang makikita lang natin is yung parang pinaka sale price niya. So, same thing with Amazon. Syempre, kapag nakita ng customer or ng buyer na, oh, ito naka-sale, parang nakaka-attract talaga siya na, bibilin ko na to kasi makaka-save ako. Ayan. So, usually, ganito yung nakikita sa Amazon detailed page or dun sa listing ninyo. And, naka-cross out yung original price. Ang tawag din is manufacturer suggested retail price. Ayan. So, before kasi parang, paano ba to? Paano ko ba gagawin to? And then, yun nga, nalaman ko na simple lang pala. Ayan. So, ang gagawin lang natin is login tayo, of course, sa Amazon Seller Central. Meron tayong lahat niyang mga VA, Amazon VA. And then, go to Manage Inventory. Click Edit on the item you want to add it to, then click offer, and then scroll down to MSRP. Ayan. So, sa mga Amazon seller and then familiar na sa Amazon Seller Central is alam na to, no? But normally, pag yung mga tawag dito, feature ni Amazon, marami pa akong hindi alam. And isa nga ito, but yun nga, na-discover ko kung papaano. So, yan. Ito yon. Again, punta ka sa Manage Inventory or Inventory and then i-click mo tong Manage Inventory. Kapag click mo yan doon sa dashboard, ayan, makikita mo Inventory and then pag na-click mo yan, Manage FBA Inventory and then lalabas ito. Pagkatapos nyan, piliin mo or i-click mo lang dito yung listing na gusto mong i-update. And then, pag click mo yan, meron nakalagay dito sa gilid yan, Edit. Click mo lang tong Edit na to. Ang lalabas is ganito na. Ayan. So, again, i-click mo dito, and then i-click mo din dito, edit. Lalabas tong mga option na to, or mga tawag dito, itong mga icons na to, lalabas yan. And i-click mo lang yung edit. Ayan. And then, pag na-click mo yan, pwede nyo nang iset yung manufacturer suggested retail price. So, ang lalabas kasi is ito, merong vital info, variation. Ito yung makikita natin sa listing of vital info, variation, offer, compliance, images, etc. And then, punta ka lang dito sa tab na offer. And ang makikita natin dito is ganito. Lakihan natin. Ayan. So, ito yung sinasabi ko na nasa baba, manufacturer's suggested retail price. Ilagay nyo dito yung price na gusto ninyo. But of course, it depends on your product. So, syempre, dapat within range pa din, no? Kung magkano ba talaga yung nagastos ninyo as from production, cost of goods. And including, of course, yung shipping fees and other fees pa. So, ilagay nyo dito yung computing ninyo kung magkano talaga. And then, yung sa standard price, usually kasi, sa standard price, ang ginagawa ko, dapat
is merong 30% na profit. Ayan. So, kapag naglagay dito sa standard price, kapag kinumpute mo siya, less, tawag dito, less, yung mga gastos like cost of goods, ano pa tawag dyan, shipping. So, dapat, merong 30% na profit pa. I don't know sa iba, but ganun ako maglagay eh. Ganun ako mag-compute. Except of course kapag merong mga sale, like yung Prime Day, mga ganyan, and kung gusto nyo maggawa ng campaign and other, ano pa ba, kung ano pong mga campaign, marketing strategies na meron kayo. But anyway, going back here, ilagay nyo lang kung magkano yung gusto nyong MSRP, and then ilagay nyo yung standard price here. Ito yung standard price, ito na yung makikita ng mga Amazon customers natin. Ayan, dito. So, kapag nalagyan nyo na yan, ang gagawin nyo lang is click save and finish. So, as simple as that. So, sabi is, nakalagay dito, tawag dito, if you are the patent and trademark owner of your items like us, then you can definitely do this. So, sabi nila, or nababasa ko din dun sa Amazon Seller Forum, kapag hindi ka naka-enroll sa brand registry, ganyan, medyo hindi mo to magagawa kasi kumbaga si Amazon is dapat isa ka patented yung items mo, may trademark mo, ikaw talaga yon para ma-update niya. Kasi ayon ni Amazon, ang paulit-ulit yung ASIN, or tapos iisa lang naman yung products. Basta may mga iba pang ano siya medyo mahirap explain when it comes to brand achuchu. Ayan, but anyway, yan nga, medyo ibang topic na kasi yun sa patent and trademark issues. But usually na-update ito after 15 minutes, makikita mo na yung difference sa detailed page mo. Makikita mo na yung ganito. So, based on my experience, merong isang AC na hindi na-update kasi nga parang nag-conflict sa other brand, or siguro merong medyo kaparehas, ganyan, na hindi ko pwedeng i-lower yung price, standard, or yung tawag dito, standard price na makikita ni customer sa Amazon detailed page namin. Ayan. So, yun lang guys. And yes, tapos na. So, I hope na nakapag-share ako sa mga kapwa ko Amazon VA. And alam ko, siguro yung iba alam na to, but yeah, para sa mga hindi pa nakakaalam. So, thank you so much, and I hope na nakapag-share na naman po ako ng konting kaalaman. Thank you. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!